Hindi ko tataya yung buhay ko dito sa ano, gulong. Isang oras na akong walang kasabay mga par. Siyempre, ang ganda mga par. Kita-kits doon sa checkpoint na lang. Papunta pa lang ng Pantabangan ay nawala na agad. Subalit hindi ito naging hadlang upang makatapos ng medyo mas maaga. Ito yung rutang ina eh. Sa madalit sabi, nung naligaw ako, doon ako nagmadali. Ito ba naman ay naiwan dito sa napakadilim na lugar na ito na wala pang katao-tao. Tila ba halos wala pang gasolinahan. Mula sa Santo Tomas hanggang dito sa gasolinahan ito ay kumonsumo halos ako ng 340 kilometers. Para sa aking unang full tank. Sa mga magtatanong, yung tanke ko po ay upgraded yan mga par. Mukha lang yung stock na 5.5 pero sa madalit sabi, 10 liters ang laman yan. Kaya natawid ko yung bundok nang walang kaba. Check, 3:33 Pantabangan, tapos na ako na gas. Ano na to, packet na ako ng Maliko. So bandang Tayog na yata. So update lang, may mga nasisiraan na gutom na, di na kinakaya. Pero meron pa rin talaga yung mga bungabang pa. Bibihira yung nakikita kong ano talaga. Yung nakita kong humihinto. Talagang lahat gusto makauna. Siyempre pag mauna ka matapos, una ko rin magpapahinga. Pero ride at your own risk, wala namang premyo to mga par. Dito sa parteng ito, paakyat kami ng Maliko ay tila ba 10 kami na umaakyat dito. Kasabayan ko yung mga malalakas talaga bumakbak at malalakas din talaga lumiko. Kaya bagay na bagay sila dito sa lugar na to, sa Maliko. Dahil grabe naman yung lean ng mga motor nila. Tila ba lalakas talaga at sanay na sanay dito sa lugar na ito. Is, hindi talaga ako sumasagad ng banking. Lalo akong stock tires. Lalo akong stock tires. Sayad ang center stand. Kinabahan malala. Nung nakita ko mismo na nag-spark yung center stand ng Aerox na V2 na aking nasa harapan. Dahil parehas kami ng motor ay tila ba halos parang parehas na parehas kung nakikita yung sarili ko sa kanya. Kung ano yung lean na meron siya ay ganun din yung meron ako. Kaya malaki din yung chance na ganun din mangyari sa akin. At sa madalit sabi, baka tumukod yung center stand ko sa semento ay tila ba mag high side ako. Desemp lang ako. Kaya inalalayan ko yung takbo. Siyempre tumakbo ako kung ayon sa normal na pagtakbo ko lang. At hindi na ako nagmadali mga par dahil halos nakakatakot din. Dahil once na madisgrasya ka sa lugar na ito, tila ba parang end game na sa ito. Para ba malaking factor na yun kung tutuloy ka pa o hindi. Kaya in-enjoy ko na lang yung ruta na to kasama yung mga malakas at pina-overtake na rin natin kasi syempre nakakatakot din naman pag hindi natin i-enjoy at nakakatakot kapag sasemplang tayo dito dahil solo nga tayo. So, marami naman tayong kasabay pero ang palaban natin dito ay sarili natin at endurance ito. Patatagan lang natin ang sarili, patatagan ng endurance sa pagmumotor at hindi po ito pabilisan. So approaching dito sa Maliko ay tila ba madilim at sobrang lamig. Kaya tuloy-tuloy pa rin tayo. Kaya dito sa mga pagkakataong ito ay pinagdadasal ko na makatawid ako ng safe dito sa Maliko papuntang Santa Fe Nueva Vizcaya. Guys, it's already 5 o'clock in the morning. Nakababa na tayo ng Maliko. Dito na tayo ngayon sa 600 meters. morning, umaga na. Time check, mag-aalas 6:52. Mag-iisang oras na akong walang kasabay mga par. So guys, ang buklaw. Pakita natin. Dahil first time ko dito sa Ambuklaw, to be honest mga par, ay napatulala ako dito sa ganda ng lugar na nandito. Sabi ko selfie lang pero hindi ko alam bakit napatulala ako dahil sobrang ganda at sobrang lamig dito mga par. Good morning, time check, 6:55. Punta na ako ng Baguio. Aling Ambuklaw, kanya lang. Kababalik lang ng signal ng GPS. Sana tama yung dinadaanan natin. Daming basa na daan. Mabuhangin. Hindi ko na mabilang ilang beses nag-slide yung gulong ko. Yun ang sinasabi ko. Hindi talaga ako kampante sa gulong. Tapos naputikan pa kanina bago magpantabangan. Kaya yun. So far okay naman yung lean. Hindi na masama. Tinignan ko yung kahit ng gulong. So mamaya bababa tayo ng Marcos Highway dun sa dating bikers din. Alright, so kita inside doon. Gutom na ako. Uhaw na rin ulit. Sige.
Noong nakarating nga ako ng Baguio ay nawala pa ako dito ng halos 3 beses dahil pinipilit ako ng Google Map na dumaan ng Session Harrison Road dahil ang alam ko may isang daan akong dapat na daanan dito paglabas ko rito sa daanan na ito galing sa Ambuklaw. So wala po talaga akong idea kung saan ako dapat na dumaan, basta ang alam ko lang ay dadaan ako pababa pero Marcos Highway. So late ko na naalala yung daan na military cut off road para maka-shortcut ako at syempre para hindi na rin ako maabala sa traffic dito sa Baguio City. So while approaching dito sa Baguio City, kung makikita nyo na mabagal lang ako, kinrus ko lang talaga yung daan yan para lang makapunta dito sa Marcos Sa Highway. Marcos pa lang ako. May first song ride na sa Alaminos kasi dito mga par sa Baguio, sa checkpoint dito sa Tuba Benguet. Sa may Bukbuk Bridge sa Aguilar, tapos Alaminos. Tingnan natin kung marami-rami na ba, kung makaka-qualify tayo, pero mahaba pa yung baybayin. Hindi naman to paunahan eh. Putik naligaw ako sa Baguio kanina. Dinadaan ako ng Harrison Road. Buti na lang naalala ko yung military cut off road. Right. So in 1.9 kilometers checkpoint na kayo mga par. Kita-kits doon sa checkpoint na lang. Passport. Marami na. Nasa Alaminos na, may first to arrive na sa Alaminos. Bukbuk Bridge, oo. May maglalag pa. Ilan na ako? 23? Okay. $7.51. Okay. Thank you. Bukbuk na tayo, Bukbuk. Aguilar sa may hometown natin. Tara. Pagbaba ko ng Marcos Highway, dito na to sa may Rosario, nagpangalawang full tank. Hanggang sa yun na nga ay dahan-dahan na tayong inaabutan ni Bagyong Pipito dito bago makarating dito sa may After Agno. ko sa Bukbuk Bridge ay dumiretso na ako dito sa JC Cafe. Shoutout kay Sir Paul Peralta, napakagandang checkpoint po ang pinaranas niya sa akin. Kaya yung biyahe ko mula Rosario papuntang Aguilar at papuntang Alaminos tapos papunta dito sa Agno ay tila ba medyo paanbon-anbon. Kaya kung mapapansin nyo mga par, nakakapote na ako dyan. Tapos nakakatuwa lang yung mga marshal dito na hindi makapaniwala na stock yung Aerox natin, ngunit nakasabay tayo Kapas, sa malakapas view deck to mga par dito sa may Agno. Kaya yan, paambon-ambon na talaga kaya hindi ko na napigilan. Huminto ako, sumaglit ako na magkapote dahil health ko rin naman yung nakasalalay dito. Kasi nung nagpaalam tapos mapapansin nyo yung cellphone ko naka-plastic dahil ayoko na rin maabutan ng ulan kaya this time kanina nung umuulan itinago ko yung GoPro ko, itinago ko yung Insta ko dahil gusto ko mag-concentrate pababa ng Baguio para lang medyo makabakbak ako and inaamin ko na hindi naging madali yung biyahe lalo nung papunta dito sa Agno dahil maraming bato, naliligaw-ligaw, hindi namin alam kung saan yung pupuntahan namin to be exact. But then ayan, ganyan yung senaryo ko kanina, maraming bato-bato mga par, pahinto-hintoan, hindi namin alam kaliwat kanan, basta nagtiwala lang kami sa mga tanong-tanong, tinuloy-tuloy namin yung biyahe hanggang sumaambon kaya ayun, hanggang sa tinuloy ko pa rin hanggang sa Alaminos na ako mga par. So ito yung magiging huling gas ko dahil tansyado ko na yung natitirang kilometers dito na mula Alaminos hanggang Santo Tomas, Pangasinan. So nagpagas lang ako dito, mga 200 lang to mga par dahil alam ko na konti lang naman na and I will consume time a lot kapag i-full tank ko dito. Nakipag-usap ako na 200 lang. So shoutouts nga pala dito sa Torre Fuels dahil tropa natin may ari yan. Yan, kababata natin yan dito sa hometown natin sa Aguilar. Ayan, nakipagkwentuhan ako saglit dahil hinahanap ko rin yung mga tropa natin dahil todo support din sila. So shoutouts kina Sir Clifford Florendo. Ayan. Tapos syempre nagmamadali nga ako, dapat sakto yung bayad natin para wala nang sukli-sukli at mabilis tayo makarating dito sa last photo ops na Caranos, Alaminos mga par. So kung mapapansin nyo sa gilid, meron doon naka-jacket. Yung vest niya nandun lang yan sa loob kaya alam niya kung saan kami pupunta at familiar kami. Ako kasi nilabas ko yung vest ko pag nagkakapote para ma-identify ng mga rider at the same time makita ko na participant ako nung nasabing event. Ito na yung pinakahihintay natin mga pare, makabalik tayo dito sa grid at the same time yung finish line na tinatawag.
to be Siyempre, exact. to be qualified as a finisher, dapat chinecheck nila dito lahat ng mga photo ops mo. Yung passport mo, kung may record ba ng tatak doon sa nasabing checkpoint na sinasabi. Sige, siyempre, bukod doon sa log, bukod doon sa tatak sa passport, bukod doon sa photo ops na tinatawag, dapat safe ka makakarating dito. At the same time, kumpleto yung yung checkpoint mo. Ayan. So, this time, tinignan nga yung checkpoint kung naka-indicate yung time, kung nakalagay yung pirma, siyempre para makita kung lihiti mo na dumaan ka talaga doon. Ayan, so pinapakita ko dito yung photo ops na ko dahil kinakabahan ako baka na-delete, so sana hindi naman. So kumpleto naman tayo at ito na nga ang tinatawag na takbong pogi malala. Ang sarap, napakasarap sa feeling nito mga par, yung nakapasok ka ulit dito na buo, na safe, the same time alam mo sa sarili mo na finisher ka. Ayan, pangarap ko lang talaga makapagpa-picture dyan dati, pero this time isa na ako sa mga finisher na tinatawag. And above all, napayuko na lang ako dahil sobrang grateful ko, at nung pagkatapos ko magpa-picture, agad-agad ako nag-pray dahil alam ko hindi naging biro yung biyahe ng 750 kilometers within 15 hours to be exact ko tinapos mga par. Ayan, halos mangiyak-ngiyak nga ako. And yet, syempre, it's time to celebrate. So bago tayo magkalimutan, napaka-saya at napaka-great, napaka-unforgettable experience ang naranasan ko dito sa Pangasinan Enduro Rally Level 2. Ayan, sa pangunguna ng mga head organizers, hindi ko na po kayo may mention, alam nyo na po sa sarili nyo kung sino-sino kayo. Lahat po ng organizers, lahat po ng marshals, lahat po ng involved na bumuo ng event na ito ay napaka-successful po. Napakaraming memories at napakasayang alaalang iniwan po sa akin ito. Ayan, so hindi nalalayo yung oras natin para ma-consider as mga elite or top finisher, pero syempre hindi ko naman masyadong pinangarap yan. Nagulat lang ako dahil hindi ganun kalayo yung agwat namin. Syempre, stock lang yung baon natin at patuloy ko pa rin tinititigan yung passport ko, lahat ng photo ops ko, lahat ng certificate na na-receive ko, yung mga t-shirt ko, yung mga slips ko, lahat ng finisher kits na nandyan. Ayan, so paulit-ulit kong tinitingnan, hindi ako makapaniwala na andyan na. Isa na akong ganap na finisher mga par. Syempre, above all, talagang magpapasalamat ako sa guidance, kung ano yung meron na binigay sa atin, sa kondisyon ng motor natin, sa kondisyon ng katawan. At the same time, yung lahat ng makakasalubong natin sa daan, makakasabay natin, ay hindi naman tayo na-involve sa aksidente. And syempre, kakain muna tayo dahil wala tayong kain for about 15 Alright hours. guys, so binabagyo na tayo dito sa Santo Tomas. Malakas na yung hangin, malakas na yung ulan. So bago matapos yung video, nakarating na rin si Boss Alpi. Nagpipicture na rin sila. Ayan, so maraming salamat sa pagsama. So binakbak ko talaga halos, then chill ride lang para hindi tayo maabutan ng Sa pagkakataong ito mga pare, mga oras nito ay naglandfall na yung bagyong Pipito, kasabay na rin pagkatapos ng endurance. Kaya may mga enduro rider na hindi na pinatuloy mula doon sa Alaminos para umikot doon sa Agno, papunta doon sa Malang, Kapas, View Deck, ay pinauwi na agad sila ng mga organizers para sa safety na rin ng lahat. Siyempre ito yung extra challenge sa akin, yung hindi maabutan ng bagyo, dahil minamadali ko talaga makatapos at the same time makauwi ng safe at mas maaga. Dahil nakakatakot naman talaga abutan ng malalakas na hangin at bagyo. At alam ko magla-landfall yung bagyong Pipito dito. So same date at or same time nung mga time na yan ay landfall talaga ng bagyong Pipito. Kaya malaking takot sa amin dito na bilang mga enduro rider, yung medyo maliit. At the same time, grateful na rin ako dahil yung body ko nito si Boss Alpi ay nakatapos na rin. Hindi man kami sabay na dumating at yet, syempre masaya ako na safe kami nandito. Pero sabay kami nag-take off, kaya chill ride Alright, lang so kami hanggang dalawa. dito na lang mga par. Hanggang sa susunod na adventures ulit natin. Ayan, thank you sa pagsama.